Hi mga kasosyo, welcome sa ating Kasosyo 30 Day Series. Ang series na ito ay naglalayon na pagnatapos natapos mo ito lahat, mapagsimula ka na ng sarili mong negosyo. Mabubuo mo na yung execution plan mo. Sure ako dyan. Okay, tara, simula na tayo. Ang title ng episode na to ay Supplier. Tungkol sa mga supplier. Dahil sa pagsisimula mo ng negosyo, napaka-importante ng mga supplier. Walang negosyong walang supplier o walang kinukuha ng iba. Walang negosyong ginawa niya lahat-lahat. So, ang isang negosyo, lagi yang may mga partner na mga supplier. O nga pala mga kasosyo, ang vlog na ito ay sponsored ng entry pouch. Ang entry pouch ay isang supplier ng mga pouch na magagamit nyo kung ang produkto nyo ay katulad ng nagtitinda kayo ng mga liquid products o kaya ng mga coffee, coffee, coffee bean o kaya ng mga tea at kung ano-ano pang katulad niyan. So, ini sponsoran nila itong video natin dahil isa silang malupit na example ng malupit na supplier. So, mamaya tututukan natin yung tungkol sa Entry Pouch. Pero, tuloy muna tayo sa usapan tungkol sa supplier. Ito ang nakikita kong sitwasyon sa mga gusto magsimula ng negosyo. Dalawang klase. Yung una, yung entrepreneur gustong gawin lahat. Lahat-lahat. Case in point, gusto magbenta ng t-shirt, gusto gawin lahat. Pati yung t-shirt, pati yung etiketa, lahat-lahat gusto gawin. Yung isang klase naman ng negosyante, yung gusto namang i-outsource lahat. Lahat-lahat gusto kunin sa labas. Ang pinaniniwalaan ko, ang magandang kombinasyon ay yung hati sa dalawa na yun. Yung may gagawin kang sarili at meron ding kukunin mo sa labas yung ibang parte ng produkto mo o ng serbisyo. Let me explain. Sa pagsisimula ng isang negosyo, basta nagsimula ka, mararapat lang na i-appreciate mo na kagad yung kakayanan ng ibang tao. Ganon din tayo sa mga nagsisimulang magnegosyo o maliliit pa lang yung mga negosyo natin. Mag-focus tayo kung saan tayo magaling. Kung ano yung may po-provide natin na hindi pa na provide ng iba. At kapag na provide na ng iba yung kailangan natin, i-appreciate natin yung iba na na lang tayo nung kailangan natin at yun nga yung mga supplier. Ang pinupunto ko lang, kung magsisimula ka ng negosyo, hindi mo kayang mabuhay mag-isa. Talagang may mga negosyong kailangan mong makapartner. Kailangan mo sila dahil kailangan mo yung binebenta nila para magawa yung gusto mong gawin. Ang supplier ay partner sa negosyo. Hindi lang yung binibilan mo sila. Ang relationship ng isang supplier sa negosyo mo ay partnership. Kailangan matanim mo yan sa utak mo ka-sosyo. Iba ang supplier sa customer. Iba ang supplier sa mga investor mo kung meron man. Iba ang supplier sa mga empleyado mo. Yung pagtrato mo sa supplier, iba kung paano mo tratuhin yung ibang elemento ng negosyo mo. Kaya napaka-importante na ma-appreciate mo kung ano ba itong mga supplier at ano ang supplier sa buhay mo. Sa buhay mo pag negosyo. Kung meron ka ng product idea o business idea o service idea, kung meron ka na nun, maaari mo nang pag-isipan kung ano yung gagawin nyo in-house o sa loob ng negosyo nyo at ano yung mga i-outsource nyo. Case in point, sa kwento namin sa cargo Clothing nung nagsisimula kami, in-outsource namin yung pagpapaprint ng mga design. Pati yung pagpapagawa actually ng t-shirt at saka yung pag imprenta ng t-shirt. In-outsource namin lahat yun nung nagsisimula kami. Isa lang ang ginawa namin sa loob ng Carco. Yung design lang mismo nung damit. Yun lang. Doon kami nag-focus. Pwede kasing ipadesign din namin yun sa iba. Which is, yung simula, pinadesign din namin sa ibang artist yung mga design namin sa cargo, Pero hindi nag-workout. Nag-decide kami na kami kami na rin gagawa mismo nung design at pinangunahan kami ni Engineer Ome na matuto siya na mag-design sa illustrator. Kahit nung time na yun, di pa siya marunong. So, isa lang ang tinutok namin sa loob ng kumpanya namin nung karko Mag-design ng mag-design ng mga design ng damit na gusto namin ibenta. At lahat, i-outsource namin. So, yun yung diskarte namin nung time na yun. Nung nagsisimula pa lang kami. Pero ngayon, in-house na rin namin ginagawa yung pag imprenta pag-piprint nung design, at saka nung iba pa. Pero may mga supplier pa rin kami sa ibang parte ng negosyo. So ngayon, isipin mo kung anong, ano yung i-outsource mo sa ibang supplier at ano yung gagawin nyo mismo mga kasosyo. Of course, yung mindset mo pa rin kasosyo, eh, nasa testing ability ka pa rin. Kahit kumuha ka ng supplier na iba, yung mindset mo, pang testing pa lang yung gagawin mo. Kaya wag ka munang bibili ng sobrang dami. Kaya napaka-importante na yung una mong mga supplier eh, nauunawaan kung ano yung estado mo ngayon. Yung estado mo na nagte-testing ka pa lang. Masuportahan ka nila doon. At ito yung mga qualities ng mga good supplier sa pinaniniwalaan ko. Kung kukuha ka ng supplier, kinakailangan, number one, friendly sila. Reachable, madaling makausap, hindi yung suplado. At nakakaintindihan kayo ng mga salita. Yung hindi kayo hirap mag-usap, yun ang number one na qualities ng isang good supplier na bagay sa'yo. Number two, kailangan yung supplier na makukuha mo, papayag na small quantity lang yung makuha mo o bilin mo sa kanila. Kasi may mga supplier na kailangan marami ka kagad bilin. Kung nagsisimula ka pa lang, importante na yung supplier mo, kaya kang bentahan kahit konting quantity pa lang. Number 3, kailangan yung supplier na kukunin mo, may naiintindihan na nagsisimula ka pa lang. Alam nila na startup ka pa lang at nasa testing ability phase ka pa lang din. Kailangan alam ng supplier mo 'yon at tanggap nila 'yon. Number four, kailangan yung supplier mo na intindihan yung iteration. Ibig sabihin na nag, nasa stage ka pa lang ng trial, trial and error ng product mo o ng service, kaya nag-iterate pa yung pwede mong kuning supply sa kanila. Kailangan malaman nila yon at alam nila yon at na-appreciate nila yon. At number five, kailangan yung kukunin mong suppliers lalong-lalo na sa simula. Eh, gusto kang magtagumpay. Yung sosoportahan ka nila na magtagumpay ka kahit na nagsisimula ka pa lang. Yung naniniwala sila sa'yo, napaka-importante nun. Yung naniniwala sa yung supplier mo na kahit nagsisimula ka pa lang eh magtatagumpay ka kasi iba yun sa emotional feeling eh yung supplier mo gusto kang magtagumpay nararamdaman na gusto kang umusad sa plano mo so yun yung limang karakteristik ng good supplier para sa akin so maghanap ka ng supplier kailangan meron yung lima na yan So, paano mo naman mahanap yung mga supplier na kailangan mo? Madali lang. Number one, mag-search ka lang sa internet. Basta mag-search ka o kaya magtanong-tanong ka. Basta mag-search ka o kaya may nakita kang produkto na parang ganun yung gagawin nyo. Hanapin mo kung sino yung mga nag nung produkto na yon, yung mga materialis na yon. Basta mag-search ka. Number two, i-reach out mo yung supplier na mga nahanap mo. Huwag ka matakot. I-PM mo sila, makipag magpakilala ka, sabihin mo yung plano mo, ano yung gusto mong gawing produkto, basta makipag-usap ka sa kanila. Hindi sila magagalit. Ang mga supplier, open yan na makipag-usap sa mga future nilang kliyente. Kaya huwag ka matakot sa mga supplier kung hindi ka pa bibili. Kasi, nag-ocular ka pa lang kung tutusin eh. So, okay lang yun. Huwag ka makipag-usap sa mga supplier. Mag-inquire. Huwag ka matakot dun. At kung mababait naman talaga yung supplier, supplier na yan, kakausapin ka niyan. Ngayon, kung hindi ka nila pinapansin, ibig sabihin, hindi sila yung karapat-dapat na supplier para sa'yo. Ganun lang yun. At number three, kailangan mong kumuha ng sample. Kailangan mong makahawakan o makita ng personal yung mga sample products o item o materials na kailangan mo sa kanila. Kailangan makita mo yun ng personal. Ipadala sa'yo, bumili ka ng sample o basta kailangan makita mo ng personal yung sample. Mahawakan mo, matesting mo kasi yun yung itetesting mo para mabuo yung gusto mong buo produkto o serbisyo. Malinaw ba mga kasosyo? Basta ang bottom line lang, huwag kayong matakot sa supplier. Makipag-usap kayo sa kanila. Kahit hindi pa kayo bibili, sa simula, huwag kayong matakot. Pakiramdaman nyo ang bawat isa. Pakiramdaman nyo sila kung okay sila at pinapakiramdaman din nila kayo kung okay kayo kung kausap. Basta makipag-usap. Personally, ang isang example ng malupit na supplier ay etong Entry Pouch. Maraming nagsisimula ng negosyo ngayon na tungkol sa paggawa ng mga granules, mga liquid something o mga basta mga produktong ilalagay sa pouch, sa pakete. At yung entry pouch na negosyo, yun ang mga binebenta nila, yung mga pouch na kailangan ng mga negosyanteng magbebenta ng mga item na kailangan ng pouch. So ngayon explore natin yung entry pouch na business at kung ano yung mga tinda nila, products nila at kung paano nila matutulungan yung mga nagsisimula ng negosyo, especially yung mga nagtitinda ng mga products na tulad ng mga ganito, so ngayon punta muna tayo sa computer para mas makita natin yung entry pouch ng mas malupet so alimbawa, ang produkto nyo ay magbebenta kayo ng ah uh, uh, copy bean, o yan ah, uh, coffee bean kunwari so magahanap kayo ng lalagyanan nun so ang search nyo, lalagyanan ng mga copy bean so isang tawag doon ay so tatype nyo siguro, malamang copy, ano bang spell ng pouch copy pouch supplier. O yan, tatype niya yan. So may mga lalabas na so may mga lalabas na mga option. So piliin natin tong entrepouch.com. Copy packaging Philippines entrepouch. 100 pieces minimum quantity nationwide shipping the Philippines. Okay, so click natin yan. Yun. So ito yung website ng Entrepouch na nag-sponsor nga rin ng video natin ngayon. So dahil coffee bean nga yung produkto nyo so maglahanap ka ng mga lalagyanan ng pwede sa kape so yan yung mga sample o yung titignan mo ngayon yan so dito pala sa footer pwede nyong piliin itong coffee pouch with valve yung, basta yung tungkol sa mga coffee dito sa footer at iba pang kategory click nyo yan makita nyo na yung mga tungkol lang sa coffee pouch o yan isang way ng pag search sa website nila mga kasosyo o ito na yung mga tungkol sa kape o Ayan o, oh, dami niyan o. Oh. ha? Kaya importante na hindi ka na makikipag-usap ka dun sa supplier para malaman nila kung ano talaga yung kailangan mo at marekomenda nila sa iyo. Hindi mo chachambahan lahat. So makita natin ito, ito pa oh, katulad nito, lalagyan ng juice, lalagyan ng mga candies, to lalagyan ng mga ito, tulad nito, ba to? Lalagyan ng mani, lalagyan na ng ba to? Chichirya. Oh, yan, lalagyan ng mga yan. So, isa dyan, nalagyan na ng kape, pwede. At pag kinanong mo rin sila, nag-PM ka sa kanila sa Facebook, marir masasabi nila sa'yo kung ano mismo yung kailangan mo. Ayan, katulad nyan, nalagyan na ng candy at marami pa. So, makita natin sa website nila na, ayan no, free nationwide shipping sila, 5,000 pesos. Ito, may product catalog, pouch, meron silang ziplock, meron silang liquid pouch, saka coffee pouch. Ito pala, coffee pouch. O, dito tayo. Ito yung mga sample ng copy pouch nila. So, maraming detalye. At may presyo na din. Ayan, 100 pieces, 12 piece, 12 pesos ang isa. Ayan, may mga sample-sample. So, dito sa website pala nila, pwede mag-customize na digital printing. Yung may mga tatak na. At iba pang mga detalye. So, halimbawa, tingin tayo na itong isang sa copy pouch nga. Sa copy pouch. Alimbawa, ito. O, pag klinik nyo yung isang product, ayan, dito na yung mga specifics. Yung quantity, 100... 100 to 999 pieces, 2.60 pesos ang isa. So, makakapag-budget na kayo. May mga available sizes din, from 10, 10 cm hanggang 18 cm width. So, may range. Okay, so pumapatak 100, 100 pieces yung minimum nila. So, pag una yung order, so 100, 100. So, konti na yon kasi yung ibang mga supplier, 1,000 yung minimum. So, etong entry pouch, most probably, sinusuportahan nila yung mga nagsisimula pa lang ng negosyo. At importante, meron din pala silang entry pouch sample set. So, hindi, so talagang sinusuportahan ng entry pouch yung mga small, ay eh, yung mga startup pa lang na negosyante, dahil gumawa sila nitong isang package na kung saan makukuha mo na lahat ng sample. So 400 pesos yung sample pouch na yon at i-deliver na sa bahay niyo. At mapalad tayo mga kasosyo dahil pinadala na ko ng entry pouch ng sample set nila. So Punta muna tayo sa overhead shot at ipapakita ko isa-isa yung mga pinadala nila sa aking sample. So, sa Facebook mga kasosyo, hanapin nyo rin yung entry pouch. Kasi dito nyo sila madali rin makakausap. Mag-send lang kayo ng message sa kanila at mag-inquire kayo. oh yan o. Ang entry pouch ay nasa Ermita, Manila. So, dideliver naman sila. So, kontakin nyo sila sa messenger sa Facebook. Ang entry pouch nga pala mga kasosyo, mabilis sila mag-reply. At nagsiship sila nationwide. Meron din sila sa Lazada, free shipping din sila mga kasosyo kapag 5,000 pesos above na yung order nyo. So pag malakas na kayo, free shipping na sila. Very good yun. At ang pinaka the best, low quantity sa mga nagsisimula pa lang. Kaya napaka gandang servisyo na itong pinoprovide na itong entry pouch. Kung magiging supplier nyo sila, naniniwala ako na intindihan nila na nagsisimula pa lang kayo at susuportahan nila kayo dun. Nagsimula ang entry pouch dahil may need yung mga nagsisimula pa lang ng negosyo na magkaroon lang ng konting quantity lang sa simula, hindi yung malaki ang kagad kasi nagsisimula pa nga lang eh. Kaya doon nag kaya doon nag-start ang entry pouch na i-provide yung service na yun. Aim ng entry pouch na pagandahin yung mga produkto nyo mga kasosyo lalo na kung nagsisimula pa kayo especially sa pag-provide ng mga magagandang packaging tulad nito mga to Ayan yung mga sample ng packaging legit na legit o yan mga kasosyo sample ng mga magagandang packaging na nila o yan no? o sila pala may gawa ng sinabon eh. o yan o no? legit na legit pati lalagyan na ng tea yan yung mga sample na may tatak na panglagay na sa mall panglagay na sa grocery so explore nyo lang yung website nila mga kasosyo at makikita nyo yung mga sample products nila ng mga packaging and Entrepouch.com Explore nyo lang yan at i-message sila sa Facebook. Okay mga kasosyo, huwag kalimutan na i-message nyo yung entry pouch kung interesado kayo dito sa mga products nila, packaging products. Kung dyan naka-align yung produkto nyo, malama, most probably magkakaintindihan kayo ng entry pouch. Madali sila kausap, maayos kausap. Very good. O nga pala mga kasosyo, kung interesado kayo makuha rin yung sample package nila, yung mga pinakita ko kanina, yung lahat ng yon kung interesado kang makuha yon ipapag ko na yon sa atin mga kasosyo. So para makuha nyo yung sample na yon ito lang yung requirement para manalo kayo dun sa giveaway. Number one, pumunta kayo dun sa Facebook ng Entry Pouch. Search nyo lang sa Facebook or yung link nasa baba. Number two, i-message nyo sila. Sabihin nyo galing kayo sa vlog ni kasosyong Arbin. At number three, sabihin nyo sa kanila kung bakit kayo yung karapat-dapat na makakuha ng libreng package sample set. Kwento nyo sa kanila kung ano yung plano nyo, ano yung produkto nyo na pinaplano. Basta sabihin nyo yun sa kanila. At number 3, kung bakit kayo yung deserve na manalo ng libreng sample set at ipadala ng libre sa inyo yun. At number 5, mag kayo na ipm pm kayo ng na ipm kayo ng entry pouch kung sino yung nanalo sa mga lahat ng nag sa entry pouch at kukunin na nila yung at kukunin namin yung details nyo para maipaship yung libring sample set sa bahay niyo mga kasosyo. Ayos ba yun mga kasosyo? So, ang dami nun. Papadala sa inyo lahat ng entry pouch yun. Okay, dyan na muna magtatapos ang vlog natin ngayon mga kasosyo tungkol sa supplier. At syempre, hindi lang entry pouch yung supplier. Marami pang ibang supplier. Pero, example ng malupit na supplier, eh etong entry pouch. Experience nyo yung entry pouch. i nyo sila sa Facebook at ma-experience nyo kung paano makipag-usap sa supplier. Ayos mga kasosyo? O sige, napahaba ang vlog natin ngayon pero special kasi to dahil supportado tayo ng Entry Pouch. Lalo na kayo mga kasosyo, tayo mga nagsisimula ng negosyo. Kaya thank you Entry Pouch for sponsoring this video. Salamat po. Okay, para sa execution question ngayon mga kasosyo, maglista ka ng limang supplier na pwedeng mag-supply para sa plano mong business idea. Mag-search ka at mag-research ka ng lima at isulat mo at ayan ang execution question para sa vlog na ito. Ayos ba mga kasosyo? O sige mga kasosyo, see you sa next episode ng Kasosyo 30 Day Series natin. Glory to God mga kasosyo, stop na muna kagad. Parang ganito.